Yo guys, nandito nakakil si Kana kotse mo. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Pampanga. Papakita ko sa inyo yung bahay namin. Yung kung saan lahat, bootcamp, lahat kung saan kami natutulog, kumakain, natitira, we do our zen time, lahat video, makikita nyo dito lahat. So eto, kotse ito ni Nakil. So, Toyota Vios, lahat kami tag-iisa kotse, sir. Well, joke lang. Kay Nakil to, kay Kuya G, siya umao na camera ngayon. And then yung pinakamalupit na kotse dito. Nambubunggo. Pinakamaganda sa lahat. Let's go baby. Let's go. Nakita niya. Papakita ko ba yung harapan? May kaskas na ako. Okay, so ito guys, kotse ko to. Kotse ni Kuya G isa. Tapos kay Nakil yung pula. So, dito pa din yung bahay. Nakikita nyo. So, pagpasukin natin boys. So, nakita nyo na lahat. Our whip. Yan. So, lahat ng yan yung kotse na yan guys. Basta sabihin, wow, Doggy, may dami yung kotse. Dito sundo yung hatid dyan sa sa mga player. Pagka sinusunduin natin namin sila pa uwi sunlaps, babalik sa bootcamp. Pero yung mga player guys, basically 6 months sila nandito kaya talaga sa MTL. Lahat PUBG, mobile. Ngayon naghanap kami team sa ROS. Kung may team kayo sa ROS, tawagan nyo ako. Okay? So number ko is 0111-1111. Okay, kaya pasok. So ito yung ano yung bahay. Ito yung gate, lahat. Ito yung motor ni Senpai Kazu. So pasokin natin ba? Pasokin natin to. Ayan. Yayamanin kayo, Dog, ah. Ha? Yayamanin kayo, ah. May code pa. Let's go in. So yeah. Ito guys, ito yung salas, dito si Changu, nagpe-prepare na sa practice. Yan. Alis ka na dyan, baka gusto mong malisayap ng pintuan, no? Sorry na. Okay. So, ito naman yung salas, basically. Dito si Changu, lalagyan ng karo. Hinintay na magising yung team niya. So, ito yung PC, ito yung streaming PC namin, nila basically. Nakikistream na ako. Yung laptop, yung streaming PC nila, tapos yung TV, lahat, microphone. So cellphone doon, charger. So masyadong makalat guys, pero may unexpected natin gagawin, wala nakakaalam. Para malaman nyo kung gano'n talaga kadumi dito sa bahay, di ba? Tapos dito, so, buksan nyo dito. Ayun. So, dito pakita ko agad yung kwarto dito sa hallway, 2 kwarto, 1 banyo. So, may banyo tayo dito, pwede sila magdumi, maligo. Natutulog yung ano dito. Yung PUBG mobile team yan, guys. Okay, peace. Yan na sila. Yung same time, ipaparo ng RO. Putang ina. Ooh. Mobile Legend team. Uy, putong ina, sir. Meron silang crush sa isa't isa. So sa Mobile Legend guys, puyat sila kasi hanggang 4 to 5 AM sila naglalaro. Tapos nagigising sila na alas 11 magpang-practice na kagad. Tapos mag 2 hours, 1 hour break ka and tapos practice na kagad. Tapos yan si Lulu. Oo. Tapos mga pagkain. Tapos punta tayo dito sa kabila kwarto. Basically ito talaga yung kwarto ng Mobile Legend team. So, ayun yung sa kwarto ng Mobile Legend team. Nakakita tayo sa taas para makita nyo yung kwarto sa taas. Doon yung kwarto ni Nakil, ni Weig. Baka hindi natin masilip yung kay Weig kasi natutulog. Pero si Weig nagmamanage ng ROS team, si Kuya G sa PUBG, ako naman sa ML, si Martin naman sa PUBG team. Yayamanin yung hagdan nyo, Dog, ah. Ha? Yayamanin yung hagdan nyo. Oh, sir. So, dito may sana sa dito kami nag-mini. Hindi namin natin yung documents for na to. Natin dyan. So, syempre, para mas mukhang buhay yung bahay, may kalaban kami.
Bubunga na yan. Kasi ito, normally kwarto to ni Naki eh. Kwarto to ni Naki. Kasi since umuwi si Naki, kinuha niya yung mga gamit niya. So, free lang muna ito. Nakita nyo? Makalat konti, which is super kalat. Okay? Ngayon, nag-aayos ata si Max. Yan, nag-aayos. Turn on, pag-aayos lang muna ako ng kwarto. Pak! Dali na ka dyan. So, ito yung kay Maxi, guys. Oh, tuloy na. So, ito yung computer niya. Natin ilang para makita. Yan. Max! Max! Ito naman yung bahay ni Maxi. Baka na tayo. Yan, Ayun, andun! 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 Andun pala si Yun Maxi. ang namisilip to, no? Kasi ito may ano din si Maxi dito. May pinto, huwag ka mahiya. Ayun, wala ka brief. So yun guys, may ano din siya. Parang may labas. Kasi nag-iose siya eh. So kailangan talaga yung may ganyan. So nag-iose siya. Tapos dito na ba? Lahat na mga kwarto na ba yun? Hey ate. Take away ka. Thank you. Ito naman yung kay Weig. Morning! House tour video! So guys, ito naman yung kay Weig. Ito yung party niya. Ito yung gaming piece. Sa kanya basically yung pinakamagandang gaming piece sa lahat. Pwede ba kami magbukas ng ilaw, Weig? Yan. So there you go. Ito yung pinakamalupit na gaming piece sa lahat. Ang tindi guys. Pero yung buksan natin, ang napakailaman natin. Sorry Weig, papakailaman lang namin. Pag makita nyo Holy ang shit, PC, boy. men. Miss ko. Boom! Talang, hintayin mo pa. Ito na nga. Hintayin pa, wala ng ilaw. So, wala lang ng ilaw. Meron yan. Mag-ilaw yan. Tayin mo. Sa tingin mo, Max, mag-iilaw yan? Wala. Nahiya siya. Hanggang ata duwag yung ilaw, nabisit na sa ilaw eh. Pero min-modify kasi ilaw niya guys. Pati yung ano niya, yung fan niya, puno ng ilaw. Ganyan password. Ayun! Kaya pala eh. Ayan na. Password. May password pala. Oo. Meron na? Meron na. Meron na, yan na, lumiilaw no, paunti-unti oh. Brownout ata eh. Okay ka lang dyan, Weig? Huwag mo na ano eh, bawat sila to nangingilam talaga. Sige, open nyo. Nene, tayo na. Tulog ka ulit tol. Patay na namin. Banyo ni Weig dito, guys. Yan, banyo ni Weig. Banyo ni Weig dito. Over there. O sino to? Ba't may babae dito? Hoy! Nang bababae ka dito? Wala. Wala? Ano yung to? So, yan. Thank you. It's basically yung mga kwarto dito sa taas. Napunta tayo sa kabilang bahay, which is dalawang bahay dito. Dito naman yung kwarto ni Keji, kwarto ng Senpai Kazu. Pero natutulog pa Senpai Kazu. So, hindi natin guguluhin. Waiting ha? So, ito pala yung kusina namin, guys. So, dito kami nagluluto, dito kami kumakain. Talaga lahat sabay-sabay. Ito yung bar. So, in your ref. May bar. Yeah, ito yung kusina. Tapos ito yung ref namin. Nag-i-stock kami ng food for weekly lang kami. Yung mga may stock na weekly, pwede namin i-ano. Pero yung mga sabihin natin lutuin for today, tulad ng baboy, manok, daily kami bumibili niyan para fresh talaga. Ano mo kayo? Ito pa kinakain mo? Oo, tol, yan. So, ito yung kwarto ni Senpai Kazu. Sinulog pa siya. Hindi natin guguluhin. Kasi pwede yan, kaka-edit niya. So, yun lang kay Reggie. Kwarto ni Reggie yung natin. Dito, pinakamalamig. Kami natutulog si Wadu eh. Yan si Wadu, kwarto ni Reggie, magkasama sila. Alam na, may kasamang lotion. So, ito yung kwarto ni Reggie. Dito din yung banyo lahat-lahat. Kompleto Richado. Yung may kasama no, yan no. Oh, shit. Na. Nilotionan mo na ba? Lotionan mo eh. Dito malamig kayo sa'yo dito
dito malamig kay Kuya G palagi. Winter. Hindi naman sa kwarto namin. Since mas malaki na konti sa amin at least, di ba? Medyo lang kasi dalawa kami ni Gis palagi magkasama. Dog! Ano? Ayaw ko! Ayaw. Ayaw po kami. Sensoring yan eh. Aray ko, putangin na naman. Yung camera man nadudulas. Yun! Liwanag. Ihanag ng buhay. So, dito yung mga sapatos namin lahat. Ito yung nandala namin galing bed. Ba, yaman nyo ah. Ito. Nalak ni Chick. Tayo papasukin. There you go. Morning! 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 Patay ka pasok. So, ito yung kwarto namin guys. So, Ganda! ito yung computer ni Chicks. Lahat na. Hoy, hindi ka pa naligo! Oh, yeah! So, nasasak ba ito, Beng? Hindi. Hindi. So, hindi na mabubuksan sa akin kaya nasaksak. Hindi din. So, hindi nakasaksak sa akin. Yan guys yung computer. Sa akin to. Kay Chicks naman yan. Natin 70 siya. Tapos naka Ryzen 5 2600. Tapos ako Ryzen 7 2700. Tapos naka Vega 64 at 70. So, yeah. Tapos may screen pa kami dito hindi pa nabubuksan. So magdu-dual screen kami. For the moment wala pa kami internet dito. Converge! Ano na? Ang ina. So, ito lahat. Ito yung graphic card. Hello! Tapos dito yung mga ginagawa ng video production po yung lahat. Tapos, uy. May babae ito naligo. Tingin? Oh. Kumapit ka! So, ayan guys. Tapos ito naman yung ano namin ni Chicks. Cabins. Yup. So, basically ano yung house tour. Ito yung kwarto lang dito sa bahay na to. So, yeah guys. Labas na sir. Okay. Welcome. Sorry na. Sorry na. Labas! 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 Ang taas. Ang taas oh. So yeah guys, ayun yung kwarto, lahat ng bahay. Men's room. Uy, ba't mo sir? Kung kininis, muntik na naman ako. Uy, nawala. Habol, habol. Ito naman si Keeper. Aw, Tivers. Ito dog, di mo papakita to? Yan. Dito nga pala may hallway yan, pag nasa aso yan. Tapos, hindi talaga kami lumalabas dyan kasi aso lalabas ka agad. So gagawin namin, pupunta kami dito sa back door. Okay lang po. So, yeah. Kaya guys, look tayo yun. Hindi ka nagagalit. Dito washing machine. Siyempre kaso motor. So, labas po mga sir. Hindi na po kayo welcome. Sorry po. Salamat po sa pagbisita. Ikaw din, sama na. Sama na, bye-bye. Kita-kits ulit sir ha. Bye-bye.